Hello, good evening. Nandito na naman po tayo. Special day po ngayon kasi bisperas ng Pasko ngayon. And ito pong gamit na ito, napaka-symbolic po nito para sa amin kasi kumbaga parang pinangarap ko lang magkaroon ng ganito. At sa pamamagitan ng aking mother, nagkaroon ako ng ganitong material na kumbaga napaka-special. So mag-unbox ako ngayon. Dito, para sa amin ito ng anak ko ni-request namin ito sa mother ko na ipadala sa amin kasi dito sa Pilipinas sobrang mahal na ito. Grabe. Ito ngayon gagamitin kong art material. Susubukan kong gamitin ito ngayon. Tapos ita-drawing ko yung napaka-special kaisa-isa kong si mama. Merry Christmas, ma. Unbox ko ngayon to. Tignan natin siya ngayon. Wow. Wow. Yan. Ganda. Bango. Yan siya. Bale, ano ito? 72 colors po siya. Ang hiningi ko lang kay mother, 24 colors lang. So, yun nga. Medyo, alam mo naman ang mother the best yan kaya niyang bibigay niya. Kaya ito, pasalamat ko kay mama to. Kasi hindi lang ako makakagamit ito, pati yung anak ko. Mahilig din kasi sa pag-drawing yung anak ko. Although hindi pa siya nagsimula ng YouTube channel niya, pero sana magsimula na siya. So, without any further ado, mag-drawing na tayo. Subukan natin siya. Dito may na-ready na ako na parang light sketch lang para hindi na ako mahirapan mag-drawing. So, subukan natin siya dito. Yan. Cellphone. Ilang percent?
you.